Itong nakikita niyong ruta guys, ito po yung sa Katipunan Avenue Extension Project. So hanggang dito sa may Katipunan Avenue, hanggang dyan sa may Batasan San Mateo Road. So ito yung magiging bypass road, no? Para hindi na kayo dadaan sa Commonwealth Avenue at dito na kayo dadaan sa bagong project. So mabilis to, no? Kasi sa Commonwealth kasi matraffic yan dyan kabayan, no? Sa halip na sa Commonwealth Avenue kayo dadaan, dito na kayo dadaan sa Katipunan Avenue Extension, no? Kasi Quezon City to Rizal Province itong bagong bypass road. Yan. So itong i-update natin kabayan dito malapit sa Maypansol. Kasi pagpasok nyo sa Katipunan Avenue dito, maliit yan, no? So magkakaroon din ng road widening dito. Mamaya ipapagitan natin yan. Tapos dire-diretso tayo hanggang dun sa may Vista Real Subdivision. Yan. Kasi itong project na to, halos karamihan ng madadaanan dito ay puro mga subdivision. Okay? Tara na! So ito guys, magandang araw sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa may Katipunan Avenue at nasa Quezon City tayo. Ayan. Ito, pag dinaretso natin, Commonwealth Avenue na yung labas nito. Ngayon, mag-update tayo ng Katipunan Avenue Extension or kilala din sa may Quezon City to Rizal Robbins Bypass Road. Pwede siya shortcut para pag diretso kayo ng Pankabayan galing kayo sa Katipunan, diretso dun sa may Batasan San Mateo Road, lalo na dun sa may Rodriguez, ay magiging mabilis na lang yung travel time. Mahigit 4 kilometers yata yung haba nito, no? Yan, kasi merong nagtatanong kung kamusta na daw yung Katipunan Avenue Extension. Yan, titignan natin. Pero ang alam ko meron yatang ibang portion doon na bukas na. Hanggang doon tayo sa may Tumana Bridge bago magka Marikina, no? Kasi yung pa diretso hanggang Batasan San Mateo, I think hindi pa siya tapos na, no? Yung ilang portion parang. Okay, so itong project na to guys, imbes dadaan pa tayo dyan sa may Commonwealth Avenue para pupunta tayo sa Batasan o sa Batasan San Mateo Road, dito natin dadaan sa Katipunan Avenue Extension. Yun, no? So malaking tulong din kasi ang traffic din sa may Commonwealth, lalo na pag rush hour. Alam nyo dyan na minsan kakaroon ng kondyan bumper to bumper. Diretso lang tayo pa kanan papuntang Marikina City. Yan. Dami na palang bago dito. Ito bagong residential. Nakikita nyo yung Konkabayan, yung footbridge na kulay blue, ibig sabihin nasa Quezon City na tayo. Lahat ng mga footbridge ito bagong pintura yan, yan ang kulay asul. Ito papuntang Commonwealth na, kakanan tayo ngayon dyan. Ito yung Miriam College, yan, Henry C. Innovation Center. Bago magkuhan yun eh, Maynilad Center, kakanan din, sana ba yun? Nasa unahan ba yan? Architect North yata to. Ah, UP Center. UP Town Center pala. Okay. Dito na sa H. Ventura. Yung mga pan pala dito, pansin nyo yung mga poste, oh. Nasa gitna. Alam ko ayusin nila yung mga poste dyan. So ito na, ito yung harap, yan po yung Maynilad. Sa unahan yan yung Mata ng Balara, Barangay Mata ng Balara na yan dyan. So hanapin natin nasa baba na dito. So ito may nakalagay ko, no? DPWH. Ito dito partner natin. Maganda tong daanan dito sa Katipunan Avenue kasi konto eh, parang nasa taas kay baba kaysa kay lalim. Ito kasi pagkanan natin dito, ito na yung Katipunan Avenue exit. So ito na yung project guys, oh. Ito yung Katipunan Avenue Extension. Galing tayo sa H. Ventura. Tapos ito yung construction update. So parang magkakadikit lang sila dalawa eh. Kasi ito, Katipunan Avenue Extension, yung labas niya dun sa may San Mateo, Batasan Road. Yan, oh. Papuntang Rizal, Rodriguez. Yan. So bali itong susubayin natin kabayan, pababa ito siya kasi parang nasa itaas tayo ng bundok eh. No? Yan. So pupuntahan natin yung dulo nito kasi doon meron ng mga bagong road widening doon. Sementado na yung ibang lugar. Itong nakikita nyo guys, yung merong araw dyan, magkakaroon ng expansion dito sa may Barangay Pansol sa may Quezon City. Kasi itong dinadaanan ng mga sasakyan dyan, masikip kasi itong daanan. Kumbaga parang sharp curves talaga siya. Nagkakasalubungan yung mga sasakyan na paakyat at saka pababa. So dito, malapit sa may Pansol, expansion. Itong nakikita naman ng camera, papunta na yan ng Tumana sa may Marikina City. Okay? Bali itong Katipunan Avenue Extension hanggang dun sa may Batasan San Mateo Road. Yan. Itong sa harap ng camera, yan yung papunta sa H. Ventura hanggang sa may Katipunan Avenue. So, doon tayo galing no, para papasok dito. Yan. So, nakikita nyo yung heavy equipment. nagsisimula na sila sa pag-demolish dito. Yan, kasi yung mga obstruction dyan, yung mga illegal structure. Kasi nung nakaraang punta ko kasi marami pa dyan mga bahay. So, malamang itong mga bahay dyan guys, tatamaan yan, no? Kasi expansion kasi. Okay? So, itong nakita nyong puti na darang guys, yan na po yung existing Katipunan Avenue. So, magkakaroon ng extension yan. So, ayan guys na. Itong sa bandang kaliwa, magkakaroon pala ng expansion to. Kasi nga, maliit itong Katipunan Avenue Extension guys, lalo na dito sa pagpasok natin galing sa H. Ventura, no? Yan, so malaking tulong to, itong expansion pagkatapos extension hanggang dun sa may Batasan San Mateo Road naman. Okay, kaya yung mga dumadaan dati dito sa Katipunan Avenue exit galing sa may Tumana, Marikina, yan, luluwag na to. Shortcut kasi to eh, Quezon City to may Rizal province, all the way hanggang sa may pa dyan, Rodriguez. Nakita nyo, so yung mga truck pala dito bawal dumaan, 6-wheeler truck. And so ito lang yung portion na makuha natin kabayan, no? Kasi doon napasalalan natin guys, papakita ko kung saan yung labasan ito, ha. Mali talaga sa may pangpalengke dito. Pero okay na rin para yung dadaan ng Marikina to QC mas mapapabilis dahil sa expansion. Dito kasi maraming mga subdivision dito. Ito. So nagkataon itong Katipunan Avenue exit, ang ginagawa nilang extension, matadaanan tong subdivision. Ano? Kasi pagdating ng gabi, sinasarado yata ito, no? Hanggang 8 PM. So hindi na makakadaan yung mga ka dito, yung mga shortcut. Ito, puro mga paano to, bahay dyan, mga private. Marami ding mga security. Yung pakanan ko na yan, subdivision na yan, maraming mga napabantay dito. Ito guys, shortcut to papuntang Marikina to, Tumana Bridge. Daming puno dito. So yung mga nakakamiss dyan, ito na. Lalo na yung mga matagal nang hindi nakapasal dito, dami ng bahay. So ayan kabayan, no, yan. Nakausap ko yung kan dyan eh, yung extension daw hanggang dyan, diretso yan, Katipunan Avenue exit. Ito kasi Moscow Street na yan. So malamang dediretso kayo dyan pag natapos na yung construction. May daanan yan dyan, natatakpan lang dyan sa may kwan, no? Puno. Itong nakikita nyo ngayon guys, so, yan ay yung parte ng papuntang Batasan Hills sa may Rizal Province na yan. So itong sa kaliwa, dyan magsisimula yung Katipunan Avenue Extension. Yan ang haba na pala, oh. Bali, ito sa loob kasi nito guys, ito yung tinatawag na Vista Real Village. Sa kanan naman yan po yung Marikina River. Bali, yung dadaan ng mga sasakyan talaga dito ay madadaanan nyo yung village kabayan, no? Yan, yan kasi dire-diretso na yung bagong daanan dyan papunta sa may Batasan San Mateo Road doon. So pagdating nyo doon, pwede na kayong magpakanan papuntang San Mateo. Tapos pag nagkaliwa naman kayo doon, babalik kayo ng Quezon City sa may Batasan at Commonwealth naman siya. Okay? Bali, double purpose ang project dito. Itong Marikina River din, nagkakaroon din ng flood improvement dito, no? Yan, no? Naglalagay sila ng mga steel sheet pile at saka mga malalaking wall para iwas baha dito.